Purot yung tail niya. Wala, kaya ako siratan. May dagko, may na lang. Balik siya. Balik siya. Ano na, tayo mga dagmag ko atin dito mo. Ay, dito siya. Ako magulatang na. Ako dyan ko kaya kahitapan sa nawa. Wala mo kita agad. Purin sa plato na. Oh no, masa. Isa na pa. Ito na siya ito. Ito na siya orange.
kay mo. Kuan. Tagko. Atong siratan. Sirad Kung na may tagpo tayo Oh. Kira kuan na iihaw na kay. Lain mo na. Sunod na po. Iya ko na. Sirad. Ano? Daghan na subos. Ano to? Kilo na kanang kuan na to. Right at tabit here. Pilo to. Sini Dili. malubog butas. Ano? Ano ba daw?